Maligayang araw po. Medyo natagalan tayo 'no, nabawasan tayo ng 5 minutes. Mabagal yung, internet din sa amin, eh. Medyo natagalan tayo 'no. Sandali, yung monitor ko nadidinig ninyo. Naku, sasampu pa lang kayo. 'Di bale habang hinihintay natin sila tingnan natin yung mga sagot niyo sa Mentimeter, ha? Tingin muna tayo din, eh, habang naghihintay tayo dun sa iba. Tiyak na tiyak yung iba nahihirapan din, eh, ako nga nahihirapan ako ngayon, eh, dun sa signal. Yan, ano baga ang sabi ninyo din sa mga sagot ninyo? Wala kayong sagot. Hindi ko baga isinyer sa inyo ngayon. Oo, nilagay ko din, eh, wala nasagot. Yan, oh, tinatamad kayong sumagot. Yang mga ganyang class participation hindi niyo alam, bini-build up natin yung inyong conceptual framework. 'Pag mababa ang level ng inyong conceptual framework, kagaya ng nabanggit ko last time, bababa ang iyong kapasidad na makaunawa. More concepts, more terms, the wider your repertoire of concepts and terms, the higher your IQ. And yung Mentimeter exercises natin ay meant for you to be sensitive sa inyong IQ. Nasa inyong conceptual framework. Ika nga, tama ba yung binigay ko sa inyong areha. Ika nga, saan tayo? Strategic management, yan. Tingnan natin ang mga sagot ninyo, ha? Anong mga tanong natin? Sobrang bagal naman na din, Trish, na internet namin ngayon. Yan. Okay. Terms that remind me of control, authority, power, command, manage. Yan. Isulat nga natin yan. Sulat nga natin. Ano mga sinabi ninyo? Authority, isa. Isa, command. Ano pa isa? Power. Ano isa? Manage. Yan ang medyo dominant sa inyo, ano? Authority. Command. Power. Manage. Yan ang mga sinabi niyo sa din, eh. Yan, authority, power, command, manage. Pinakang malaki, ayan, power. Tama ka. Yan. Okay. Sige. Ano pa ang kasunod? Terms that remind me of management. Naku, naloko na. Dali, hindi ko yata nailagay na ang settings ninyo ay dapat ay audience space. Yan. Sige. Sagot yung next. Sagutin nyo nga yung next. Importante ito, eh. Pakisagot. Pakisagot po.
May sumugot na yan. Okay, very good. Balikan natin mamaya. Sige, sagutin niyo, habang tayo ay nagdidiskusyon kung saan-saan. Walang gusto ano, walang gustong sumama? Sige, pinadalhan ko yung 10 sa inyo ng ano, ng invitation, Pero kung gusto niyo makatipid ng data, yan na nga, chat na lang tayo. Okay, share screen ulit tayo. Dali. Yan. Ito yung mga sinabi niyo kanina, mga items having to do with control. Yan. Ngayon, anong napag-usapan natin? Sabi natin, for some reason, ay yung mga ancient Greeks, kung binasa niyo na, yung sabi kong basahin ninyo, men can have control over their future independent of the gods and the deities, dependent only on their capacity to reason. Ito ang ano ito? Ito ang major distinction na legacy ng mga ancient Greeks. Dahil binigyan nila tayo ng democracy at binigyan nila tayo ng philosophy which later came to be known as natural philosophy, which later came to be known as science. Dali At ano ang sabi natin? Our capacity to have control over our future dependent sa ating language. Dependent sa ating paggamit ng terms, sentences, arguments. Yan. Okay. So, balik tayo din Sandali lang po. Ano nga mga sagot niyo din sa Yan. Terms that remind me of management, organization, planning, business. O isulat din natin yan Organization, teka. Lagyan natin ng boundary. Ano sabi niyo uli? Organization. Ano pa ba iba sinabi niyo? Business. Ano pa ba iba? Planning. Planning. Yan. Okay. Ano yung kasunod? Parameters that determine control. Ang medyo lamang ay organization, power, process, command. Naghahalo na Naghalo na yung power at saka organization. Dini ay organization lang yung nakalagay. Dini nakalagay ay power lang. Pagdating na dini sa parameters or factors, lumabas na, naghalo na ang balat sa tinalupan. Power at organization nagsama na. Parameters or factors that determine management. Planning, organization, ganun pa rin. Organization, very telling.
I know how to measure control. Suntukan na kayo, 4 sa 4. I know how to measure management. Suntukan na kayo, 4 sa 4. Oh, balik tayo sa akin. Ano nga sabi natin sa Western civilization, paniwala bilang isang sibilisasyon, men can have control over their future independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason. Sabi nga natin, what do we do when we reason? Paalala ko lang. Anong sabi natin? What do we do when we reason? This is what we do when we reason. You have one thought. Today, the sun has risen from the east. Sandali. You have one thought. Today, the sun has risen from the east. Isa. You have another thought. Yesterday, the sun has risen from the east. Dalawa. You have another thought. The day before yesterday, the sun has risen from the east. You have so many of these thoughts, and you remember all of them, the sun has risen from the east. And looking at all of them, there is no single instance that the sun has not risen from the east. And so now you conclude, if they are all true and there is no counter instance, then you say, as a rule, whenever the sun rises, it rises from the east. But that is true. Therefore, it must be true that tomorrow, if the sun will rise, it will rise from the east. That is what you do when you reason. When you reason, you make connections. Connections between what? Between your thoughts. Connections between your thoughts by inference. Natatandaan? Inference. What do you do when you infer? You argue. This is an argument. Tama? Ano nga yung mga tools natin? We use terms to point out, to identify. We use sentences to express statements or thoughts. And we argue, in other words, we connect by inference our thoughts to one another that we express using our sentences. We make connections by inference. We argue, and therefore, we reason. And anong sabi natin? Salamat sa demokrasya na highlight ang reasoning. At salamat sa demokrasya, nagkaroon ng filosofiya. At salamat sa filosofiya, nagkaroon ng science. At dahil sa science, nagkaroon ng Industrial Revolution. Ay, naku, sandali. Hindi nyo pala kita yung, hindi nyo pala kita yung ating screen. Ulitin natin. What do you do when you reason? When you reason, you make connections. When you reason, you make connections. When you make connections between what? Your thoughts. Yan, oh. And when you make connections among your thoughts, you see some pattern or rule. And then, given the rule, you are able to predict the future. That's what you do when you make connections between your thoughts. You make inferences. And therefore, you have arguments. And therefore, ano ang sabi natin? You make inferences. You come up with an argument, and therefore you reason. That's what you do when you reason. And thanks to your capacity to reason, you have your system of thoughts, system of principles, like the principles of science, like the principles of biology, like the principles of physics, like the principles of mathematics and arithmetic at large.
and so on and so forth. That's what happens when you're able to reason, you're able to establish some kind of system. In our case, the system that we have in our thoughts involve neurons. Alam nyo ba na meron tayong 1,000, dito natin, alam nyo ba na meron tayong 1,000 to 30,000 connections per neuron. Tingnan nyo ito, yung dendrites. Ito, yung tawag dito mga dendrites. This is a dendrite, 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 dendrite. Parang puno, dendritic trees. Ang tawag dito, synapses. Synapse, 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 synapse. Yung mga dendrites, plus yung mga synapses, total of 1,000 to 30,000 each neuron. Guess what? We have somewhere between 80 to 100 billion neurons in our brains. Yan, ang mabigat. So, meron na tayong per neuron, 1,000 to 30,000 connections. Eh, meron tayong 80 to 100 billion neurons. Ano ibig sabihin yan? We have more connections in our brains than all the stars of our galaxy. In fact, our brains consume more energy per cubic centimeter than the energy per cubic centimeter of the sun. Hindi nyo alam yan, ano? Our brains consume more energy than the sun per cubic meter. Yan. And so those connections actually act like your neural networks of your computers. Act like the networks of your social networks on the internet. Connected by physical connections like your LAN, like your Wi-Fi, and so on and so forth. Ganon din yung connections ng mga thoughts ninyo sa brains ninyo. Yan. Ay anong kinalaman yan sa pinag-uusapan natin? See, ang gusto nating maintindihan, design thinking. What is design thinking? It is a term used to represent a set of cognitive, in others, may kinalaman sa inyong pag-iisip, strategic and practical processes by which design concepts, proposals for products, buildings, machines, communications, whatever, are developed. Ito yung gusto nating maintindihan eh. And of course, highlight, gusto nating maintindihan, strategic process. Yan. Kasi strategic management tayo eh. So, at sinasabi natin, ganito. Very basic rule is that we believe that men can have control over their future independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason. How do they have control over their future? Thanks to their capacity to reason, we have a system of thoughts. Now, when each and every one of your thoughts, you connect to one another, what happens? You're able to predict the future. When you're able to predict the future, what happens? Then by definition, you have control. Because you can adjust to the future. Kung alam mo ang dadating na panahon ay may La Nina sa katapusan ng taon, maghanda na kayo ng mga pag-aayos ng inyong mga bubong. Gawa ng dadami yung ulan. Maghanda na kayo ng mga kapote at saka mga payong kasi dadami yung ulan. Then you can predict na by the end of this year, which is what I'm saying now, by the end of this year, magkakaroon tayo ng La Nina and typhoons. Uli, super typhoons, maghanda na tayo. Pati maghanda na tayo ng pera sa bangko. Why? Because we can predict the future. How? Because we have models. We have climate models. Doon sa Department of Science and Technology,
and elsewhere in the world, sa National Oceanographic and Atmospheric Administration ng United States, meron tayong climate models, systems, na ginagamit natin to predict kung anong mangyayari sa mga dadaang mga buwan based on the inputs that we already have. Now, ang sabi nga natin, of course, we assume that our system is coherent. The more coherent our system, the better. Bakit? Kasi the more coherent, sabi nga natin earlier, the more reliable our prediction becomes. And that's by definition what you mean by control. Your prediction is reliable, therefore your behavior according to what you predict will not be wasted. Pero pag minsan merong pain points ang ating system. Ano yung pain points? Sabi nga natin, pag minsan meron tayong contradictions. Ano yung halimbawa natin ng contradiction? I am a liar. Contradictions. What are contradictions? Contradictions are thoughts that appear to be both true and false at the same time. Yan. And sabi natin, pag dami naman ng lintris na contradiction, siya namang pagbagsak ng reliability ng prediction natin sa future. And that's when you now lose control over your future. Because you say, well, sa katapusan ng taon, mga buwan ng Nobyembre, Disyembre, Enero, ay wala na tayong ulan. Ay pagkatapos biglang ano nangyari, dumating sobrang ulan, ay dinaletsi ka na. Dahil akala mo walang ulan, nagtanim ka ng pagkadami-daming palay. Ay ano nangyari sa palay na tinanim mo? Nalunod laang sa baha at binagyo. Yan ang mangyayari. You lose control. Okay. Pero anong sabi ninyo? When you have control, you're talking about what? Ano nga sabi ninyo? Sasagot natin. Sabi ninyo, ano control is about, ano yung binanggit ninyo? Terms that remind me of control, authority, power. Anong sabi nyo? Ang control, authority, power, command. So, bakit nawalan ng control ang ating programa sa paglaban sa outbreak, paglaban sa COVID? Ang sasabihin ninyo, mga putang inang Pilipino kasi walang disiplina. Kaya imbis na doktor ang kinuha natin, gusto natin authority na may baril. Pagbabarilin ang mga nalabag sa mga rules, maglagay ng maraming checkpoints. Ipakita kung ano ibig sabihin ng may power at may command. Barilin. Takutin. Ay anong nangyari sa putang ng Pilipinas? Yan, may pang-apat na tayo na surge. Ay sapagkat yung inyong mental model, ang konsepto niyo ng control ay command, authority. Ang kawalan ng control, kawalan ng disiplina. Ay that does not necessarily follow. Ay kahit na anong disiplina ilagay mo sa mga Pilipino at sinabi mong pagdating ng panahon ay wala tayong ulan, tag-init. Sunod lahat ng Pilipino sa rules. Tag-init pala ay di ang suot natin maninipis na damit. Huwag tayong magdala ng masyadong dalahin para hindi mapagod at gawa ng mainit. Huwag magdala ng masyadong payong at saka kung ano-anong makakapal na suot. Tapos biglang umulan at bumagyo, dinalintikan tayong lahat. Control is more about prediction of the future, more about coherence of your system, more about care that you give with what kind of words and therefore what kind of concepts you have in your mind and therefore what kind of rules you have in your mind.
Ang ating emphasis sa ating, strategic thinking and therefore design thinking, ang ating emphasis ay ano, systems analysis. Model making. Ang meron kang nakitang ano, kunyari lang dine, na ano, low pressure area. Sabihin natin nandini ang Palawan, nandini ang Luzon, nandini ang Mindanao, yan nga mukhang Pilipinas na yan, nandini ang Mindoro, Cebu, Samar, Leyte, Batanes. Ay sabi ng, Japan Navy, meron kaming model kami. Based on our model, dine tatakbo ang ating, bagyo, pagayon. Sabi naman ng Japan Air Force ng Japan, ay hindi, ang tingin namin ay pareho ng kaunti pero dini pupunta. Sabi naman ng US Navy, ay hindi, dini ang takbo ng bagyo. Sabi naman ng Philippine Air Force, ay hindi, dini ang takbo ng bagyo. Ay puwede namang gawin natin ay siya, kayo pala, kung ano-anong mga model ang available, di ang gawin natin i-average natin ang model niya, ay sasabihin natin ang average na takbo ng model niya ay ganun, more or less din ang takbo, average. Di yun ang ating susundin, malamang-lamang ay di tatama ang bagyo. Ginagawa natin yan bakit? Sapagkat meron tayong mga computer models. Computer models na ginagamit ng mga agencies na yan. Yung computer model natin na yan, iba-ibang systems ang ginagamit, iba-ibang languages. Ay gayon din ang tao. Ang tao meron kanyang mental model do'n sa kanyang isipan. At batay do'n sa kanyang isipan, between his ears, ang tao ay gayan, meron tayong ika nga ay brain ano. Ari tayo, tao. Yan tayo. Between our ears, meron tayong brains. And inside our brains, we have our neurons. We have our neurons. And given our neurons, we have our mental models. That's what we're talking about. We have our what? Our mental models. And it is with our mental models that we make our predictions. It is with our mental models that we make our predictions. And therefore, by which we gain control over our lives. Yan. Pero, ano yung mental models na yan? Yan ay ano, system. System ng ano? Remember, you have terms. You put together terms, you have sentences. And it is with this kind of sentences as principles, as rules, that we process what we see of our environment. And how do we process? We connect the sentences to one another using what we call arguments. Kaya tayo may ganito,
koneksyon nito, dine, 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 doon, at doon. Kaya may mga koneksyon yan sapagkat meron tayong argument na nagagamit, which is of course your paragraph, which is a bunch of sentences, with which therefore your argument you can make your inference, and precisely with which you reason. Ngayon, anong sabi natin? Ang sabi natin, hindi lahat ng tao pare-pareho ng kinalakihan. May tao ay lumaki sa tabi ng ilog kaya alam kung ano ibig sabihin ng ayungin. Alam ang ibig sabihin ng tinikan. May tao lumaki sa bundok, alam kung anong ibig sabihin ng pipit puso. May tao lumaki sa dagat, alam ang ibig sabihin ng lumba-lumba. Hindi lahat ng tao pare-pareho ng repertoire or collection of terms. Ano ang sabi natin? If you have a collection of terms, you have a conceptual framework. Your conceptual framework determines your collection of sentences, which when put together will be your theoretical framework. These two systems, you put them together inside your brain. You put them together inside your brain, and here you are. And here you are with inputs via your senses. Ano yung senses? Through your nose, through your ears, through your mouth, through your eyes, with all these inputs, through your skin, with all these inputs, then you have your memory. Now, put it this way. Your conceptual framework governed by your syntax. Remember, syntax and semantics, rules of grammar. Your conceptual framework, remember, syntax, rules of grammar, one of them, rules of syntax. Your conceptual framework, in other words, your terms, in other words, your ideas, your words put together, you end up with a framework. How do you put them together? With the rules of syntax, plus your what? Your theoretical frameworks, theory, meaning to say some generalization, meaning to say some rule, your theoretical framework of rules, governed by your rules of inference, thanks to your capacity to reason, to argue, to infer. Let me repeat, your theoretical frameworks governed by your rules of inference, your rules of reasoning, na sana ay pinag-aralan natin sa mathematical logic na wala naman tayo. You put them together, plus your experience, very important, plus your experience, thanks to your capacity to sense. Ano nga sabi natin? Terms are material in nature. You hear them, you smell them, you taste them, you feel them. Therefore, you have experience. Therefore, you have memory of your experience. You put all of this together, that's your mental model.
Hmm, balik tayo din kay Prof. Revilla. So, nagka-eksperyensya kayo. Sa inyong eksperyensya sa kabundukan niyo, ang dami mong terminolohiya na natutunan. Ibon, puno, ano ba yung damong masakit sa ano, sa balat? Lipa. O sino sa inyo may alam kung gaano kasakit malipa? Kung anong itsura ng lipa? Yan. Meron kang terminolohiya. Thanks to your capacity to sense, you now have these terms in your mind, in your neurons. Now, given yung terminolohiya mo, unique yan sa iyo. Hindi lahat ng tao pare-pareho ng terminolohiya sa isipan. Meron tao nakakapasa ng UP, merong hindi. Gawa nga ng hindi lahat tayo pare-pareho ng pinagdaanan. Yung terminolohiya mo, yung iyong words, yung iyo therefore ideas, your meaning, the meanings in your mind, in other words, the concepts in your mind, you put them together, that's your conceptual framework. You have that in your brains. But as you have these terms, then you also have the possibility of sentences. And the sentences therefore give you the possibility of rules, like the rule for all free falling bodies F equals ma, like the rule E equals mc squared, like the rule whenever the sun rises, it rises from the east. Now, these rules are connected to one another under the rules of inference. Rules of inference, rules of logic, rules of reasoning. That's how you argue. But these are just systems called conceptual framework and theoretical frameworks. Even if you have them, they're useless. They only become useful when may input. Ano yung input? Nakita mo, I see a patch of brown and it looks quadrangular sa ibabaw, quadrangular sa tagiliran. Pinroses ng isip mo yung input, conclusion, may lamesa sa aking dadaanan. Anong output mo? Ay iiwas ako ng pakaliwa para hindi ko mabunggo yung lamesa at masakit pag nabunggo ng tuhod ko. Yan. In other words, you have a model in your mind that as I walk, I predict I will walk directly in that direction. I will bump into that thing called a table. And therefore, given that prediction, you make your adjustment and by the time you know it, kumaliwa ka na, hindi ka na nabunggo doon sa lamesa sa iyong dadaanan. Ganon din sa kotse. Nagdadrive ka ng kotse, may input, nakita mo doon sa input, ay puta na may truck, ay ano, walang preno, ay tuloy-tuloy. Ay dahil yun ang conclusion mo, given the rules na iyong isipan, ay di sasabihin mo, itatabi muna ako, puta na baka ako'y mabangga. Yan. That's how you have control over your destiny. You predict. Ay kung ikaw naman ay puro kalokohan na nasa isip, ano yung sabihin natin? Maraming contradiction. Remember, contradiction, I'm a liar, therefore I'm not a liar, therefore I'm a liar. Ay puta na. Pag maraming kalokohan sa isipan, ano yung kalokohan? Si Yao Ming ay pandak, ay siya, ako nang pinakagwapo sa balat ng lupa. Tatandaan nyo, pinag-usapan natin. Pag maraming contradiction dun sa inyong isipan, pipredict ninyo, in 6 months time, wala na tayong mga drug lord. In 6 months time, wala na tayong kriminalidad. Puta, ayos ang buto-buto. Ano nga yung prediction last year? COVID will die a natural death. Eh, isa lang naman ang namamatay ngayong Marso, ba't kayo'y matatakot? Excuse me. Sobra na ho sa 2 milyon, naabot na tayo ng 3 milyon, baka bago mag-Nobyembre. Bago matapos ng taon na ito, 3 milyon na tayo. Ay 2% ng 3 milyon, isang katutak na ibig sabihin niya ng namatay. Ay mali ang prediction na Walang kinalaman yan sa disiplina. Walang kinalaman yan sa dami ng sundalo sa paligid ninyo. Walang kinalaman yan sa dami ng baril ng mga pulis. Pati nga mga bumbero, binigyan ng baril. Walang kinalaman yan sa control. Ang control ay more hindi sa disiplina, more sa inyong processing of inputs and therefore generating of your outputs. But the processing is dependent on your mental models. Ayos. Ngayon, balik tayo ngayon sa design thinking.
Teka nga, ah, tanong ko ha, ay walang sumama sa inyo din sa live eh. Kaya ano na lang ang tanong ko sa chat, ay nasusundan ka? Ah, sagot muna kayo ha, para habang nasagot kayo ako'y iinom. Nasusundan ka ang usapan natin? Yan, sige Miss Saballa, thank you ha. Buti pa eh, kagaling na rin si Miss Saballa, sagot agad eh, tsaka si Mr. Gonzales, parehong sip-sip. Oh, balik tayo din eh. So ganari tayo ano, hindi lahat ng tao pare-pareho ng conceptual framework. Hindi lahat ng tao pare-pareho ng prinsipyo na nasa isipan. Hindi lahat ng tao pare-pareho ng memory of their past and prior experiences. Kaya hindi nakakapagtaka that what is music for some is noise for others. Yan ang gusto nating sabihin. Ngayon, ano nga sabi natin? We want to have control. And we want to have control, yan ha, we want to have control over our future. And this means what? This means some way of being able to design some kind of plan, to develop some kind of plan, some kind of strategy that you and your community will be able to work with. Ngayon, ito yung komplikado. Nabanggit ko community, ano? When you design, when you make strategies, you involve your community. No man is an island. Now, by the term community, may ibig sabihin yan. Pag sinabi niyong community, may ibig sabihin yan. May community ng ano, chemist. May community ng ano, biologists. May community ng ano, mathematicians. May community ng ano, physicist. Yan. Etc. Ay, bakit niyo sinabing sila ay community? Yun ang tanong. Bakit natin nabanggit ng community? Sapagkat yung lahat ng chemist, may pare-parehong ugali. Same thinking. Same behavior. Yan. Ay yung mga biologist ay pare-pareho rin ng ugali, same thinking. Gano'n din yung mga physicists. Kaya ang tawag natin, community of physicists, community of biologists, community of chemists. Now, when you say same thinking, that means, as if to say, ulitin natin ha, same thinking. Halimbawa, lahat ng chemist ay mahilig sa chemistry. Lahat ng biologist ay mahilig sa biology. Or mahilig sa pag-aaral ng living things, yung mga biologist. Yan. Or mahilig sa pag-apply ng mathematics sa mga physical phenomena, yan yung physics. Pag sinabi natin ay di pare-pareho ng thinking, ay para nyo nang sinabi, pare-pareho ng mental model. Yan. Kaya pare-pareho ng binabasa, pare-pareho ng mga journals na hilig. Yung mga biologists, mahilig sa journal ng biology. Yung mga physicists, mahilig sa journal ng physics. Yan. Ngayon, ito yung sinasabi natin, same mental model. Pagka
sa isang community ay mayroong pare-parehong mental model, ang tawag natin dun sa community under a normal situation. Bakit normal? Everyone sees the world sees the world using the same mental model. Kaya walang problema, lahat pare-pareho nakikita. So yan ang normal. Halimbawa, nung unang panahon na sa mga bayan natin, halos lahat tayo ay Kristiyano. At dahil halos lahat tayo Kristiyano, ay pare-pareho tayo nakikita sa paligid. Pare-pareho tayo ng mga festivals, pare-pareho tayo ng mga piyesta, pare-pareho tayo ng konsepto ng kasalanan at hindi kasalanan. Ay kaso, pag minsan, may mga nadating na tao, ibang mental model. Kagaya ng mga Muslim, biglang pumasok doon sa inyong neighborhood, may Muslim. Tapos po tayo na may 4 na asawa. Ko! Nagkagulo, bakit? Ay naiinggit ang marami. Sabi, bakit po tayo, bakit siya 4 na asawa ko, isa lang. Oo, away tayo. Gusto ko rin na 4 eh. Ay, ito yung problema. Pagka may normalcy, everybody sees the same thing. Everybody is using the same mental model. And therefore, everybody predicts the same things. Siyempre, pare-pareho kayo ng mental model na ginagamit, pare-pareho kayo ng prediction. Bakit? Kasi pare-pareho kayo ng interpretation dahil pare-pareho kayo ng mga prinsipyo na nasa isipan. O sabihin natin, pare-pareho kayo ng filosofiya na nasa isipan. Yan. Same mental model means you predict in the same way. Eh, ito yung kaso. Hindi gawa ng lahat ng tao ay pare-pareho ng prediction, therefore tama ang prediction nila. May kasabihan nga tayo sa Katagalugan, pag lahat ng tao ay naglagay ng ipot sa ulo, maglalagay ka din ng ipot sa ulo. Abay, dapat eh, kung ikaw lang wala eh, nakakahiya, naloko na. If everybody says the world is flat, therefore the world is flat, ay naloko na. Yan. Ganito. Paminsan-minsan yung komunidad merong mga eksperyensya na unique. Halimbawa, nung panahong una, lahat ay naniniwala sa Newtonian physics. Ang bida ay si Isaac Newton. At given Newtonian physics, meron tayong rules na sinusunod. Ano isang rule? Sabi nung Newtonian physics, kailangan may physical medium for energy to travel. Yan ang sinasabi ng physics. Pag walang physical medium, hindi ka magta-transfer ng energy. Yun ang sinasabi. Eh kaso, may gumawa ng eksperimento. Anong ginawa ng eksperimento? Merong isang mama, kumuha ng isang glass flask. Tinanggalan ng laman, may pump na ginamit, kumuha ng pump, suction pump. Tinanggalan ng laman yung bote. Tapos nilagyan ng stopper yung bote. So anong meron? Ang meron ka din meron kang tawag tayo vacuum. Yan. So may vacuum. In other words, walang laman. Nagsindi ng kandila. Nung magsindi ng kandila, sabi nung nag-eksperimento, aba, sino yung nag-eksperimento? Si Benjamin Franklin. Sabi ni Benjamin Franklin, aba, putang ina, tingnan nyo, re. Ay ang ilaw ng kandila ay tagos na tagos sa vacuum. Ang ibig sabihin ay hindi totoo are na energy transfer is always through a physical medium. Bakit? Eh kaya nga vacuum walang laman. So how can light
travel through a vacuum, aba kontradiksyon. Light traveling light travels through vacuum. May papaano nga na nangyari yun? Magic. So, ang prediction ng Newtonian physics, 'pag walang material inside, walang makaka-travel kasi vacuum. Ay ang observation baliktad, may light, liwanag, nagta-travel through a vacuum. How can something travel through nothing? That's a contradiction. Nung unang, nakita yang contradiction na yan, sabi nila, ay merong isang bagay, hindi lang natin alam kung anong tawag, na nandun sa loob ng vacuum. Yang bagay na yan ay, hindi nakikita, hindi nadidinig, hindi naaamoy, hindi nase-sense ng humans. Bigyan natin yun ng pangalan, sabi nila, tawagin natin yung ether. Ether, kung ano man, huwag niyo na i-memorize. So, yun ang paliwanag nila. So, sinubukang ipaliwanag and then kinalimutan na. Kaso, nakaimbento ng dynamo. Nung nakaimbento ng dynamo, may elektrisidad. May elektrisidad, gumawa ng vacuum tube. Ganda rin itsura ng vacuum tube. Doon sa vacuum tube, pinatakbuhan ng kuryente from positive to negative. At nadiskubre na yung kuryente can travel through a vacuum. So, dalawa na ang problema. Hindi lamang light, electricity can travel to a vacuum. Tapos, pa isa. Using the rules of Newtonian physics, F equals ma, force, gravitational force equals mga gayong basta kung ano-ano, ay sinasabi na ari ang sun, ari ang Mercury, ari ang Venus, ari ang Earth, ari ang Mars, ano bang sunod sa Mars? Ari ang Jupiter, yan, ari ang Saturn. Ay sinasabi ng Newtonian physics na using the rules of Newtonian physics, predictable ang behavior ng lahat ng planets. Yan ang sinasabi. Ay totoo naman. Except for Mercury. Ang Mercury matigas ang ulo, hindi ma-predict. Whatever Newtonian physics equation you use, you will never be able to predict the behavior of Mercury. Sa mga katuwid, halimbawa, ngayong gabi, o-observe natin ang Saturn. So meron tayong input, sasabihin natin, ngayon, itong input natin, based on the input, 3 days from now, nandito na ang Saturn, wala na dito. And 3 days from now, you look at Saturn, nandun nga sa prediction mo. Walang problema, normal. So normal ang prediction ng Venus, normal ang prediction ng Earth, normal ang prediction ng Mars, Jupiter, Saturn. Ay puta ina, pag pinipredict ang Mercury, ito input, Mercury nandun yun. Based on calculations using Newtonian physics, Mercury should be here 3 days from now. Ay pag tinignan ay nandun sa kabila ang Mercury, sabi, puta ina, katigas na ulo nitong planet na ito. Kamot ka ngayon ng ulo. Bakit nangyaring gano'n? Ayun, balik tayo din Yung normalcy ng ating community nawawala pagka ang ating prediction hindi nangyayari. Pag hindi nangyari ang prediction, ang tawag doon merong anomaly. Pag hindi nangyari ang prediction, merong anomaly. Ang unang reaction to anomalies ay to disregard. Parang ang sasabihin ay sino ka ga? Hindi ka naman presidente bakit mo ko-questionin ang nangyayari? Hindi ka naman Nobel Prize winner bakit mo ko-questionin ang nangyayari? Meron ka lang hindi alam, ay siguro hindi mo naintindihan na meron ngang tinatawag tayong
ether na nandun sa loob ng vacuum kaya akala mo lang ay something traveling through nothing. Eh, hindi mo naintindihan yan, eh, tanga ka, eh, Pilipino ka kasi, eh. So, sasabihin, eh, dilawang ka kasi, eh, kaya hindi mo naintindihan, eh. So, the usual reaction of a community is to disregard the anomaly. But when the anomaly persists, when the anomaly persists, sa mga katuwid, kahit anong gawin, ay nakikita at nakikita na ganyan nga, sa vacuum nagta-travel ang light. Ganyan nga, sa vacuum nagta-travel ang electricity at hindi lang mag-persist, nagpo-proliferate. Hindi lang yung problema ng vacuum, nagta-travel ang light at saka electricity. Ngayon, pinoproblema na rin natin yung behavior ng mercury. Proliferate, dinadami, nadadagdagan. Pagka dumami na ng dumami ang dumami na ng dumami ang anomaly, pag may proliferation na ang anomaly plus nagpe-persist pa nga yung mga dati, pag may persistence of anomalies plus proliferation of anomalies, ang tawag na natin diyan ay hindi na normal ang situation, meron ka ng crisis. Yan, ulitin natin ha. Pag yung anomalya, ano yung anomalya? May prediction ka, iba ang nangyari. Ay hindi lang sa naobserbahan ng madami ng tao, nadadagdagan pa ng ibang klaseng anomalya, may krisis ka na. Ang krisis, simula lang yan. Pagka nagka-krisis, yung inyong komunidad, magbibigay na ng alternatibo. Sabihin na natin na inyong mental model na luma ay X. Old model ay X. Sasabihin ng iba, ala, ay puta ng X yan eh, palitan na natin ng Y. Sasabihin ng iba, ala, ay ayaw ko ng Y, gusto ko ay Z. Sasabihin ng iba, ala, ayaw ko ng Z, gusto ko ay A. Sabihin ng iba, ala, ayaw ko ng A, gusto ko ay B. Etc. Pagka ngayon nagkakaroon na ng alternative models, in other words, nagkakaroon na ng competition between different models, hindi na normal yan, at saka lampas na yun sa krisis. Yan. Ulitin natin. Lahat ng tao naniniwala sa isang mental model. Okay, so lahat tayo Kristiyano, o lahat tayo ay Muslim, o lahat tayo ay naniniwala sa Newtonian physics. Eh biglang nagkaroon ng anomalya. Yung prediction natin, iba na nangyayari. Ay di, tapos dumami pa. Ay di may krisis ngayon. Pag may krisis ngayon, ang tendency ng iba, kukwestiyonin na ang otoridad. Kukwestiyonin na ang standard model. When now members of the community question the standard model because of the crisis, some members, but not all, will now begin to develop their own system, individual system. And that's when you begin to have your competition. That's when you begin to have your competition. Therefore, development of alternatives. And now, this is what happens. Pagka meron kayong alternatives na ganyan, nagkakaroon ngayon ng incommensurability. Aba, ano ba yung binanggit ko? Ito na nga, incommensurability. Ay, ano ba yung lintris na yan? Ay, bahala kayo sa buhay niyo. Wala, susulat natin ko. Commensurability. Ano ga ang ibig sabihin ng incommensurability? Nagkakaroon ng state of incommensurability. Bakit?
ay iba ang mental model ng X, iba ang mental model ng Z, hindi pala, Y muna. Iba ang mental model ng X, iba ang mental model ng Y, iba ang mental model ng Z, iba ang mental model ng A, iba ang ay, wag yan. Iba ang mental model ng A, iba ang mental model ng ano pa ang hindi ko nagamit, B. Yeah. Ay remember, ang mangyayari magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Bakit? Gawa ng remember ang components ng mental model ay ano, conceptual framework. In other words, your set of your concepts. Ano pa? Your theoretical frameworks, your set of your rules, therefore your sentences. Kahit na pare-pareho kayo, kahit na pare-pareho kayo ng ano, ng data, kahit na pare-pareho kayo ng empirical data, kung sabihin na lang natin, pare-pareho kayo ng experience, pwede kayong magkaiba ng interpretation. Bakit? Ay magkakaiba kayo ng rules eh. Pagka kayo ay magkakaiba ng rules, ay sorry, ay ang mangyayari nga, what is music for some will be noise for others. Ay tatanungin nyo, ganire, tatanungin ninyo, ay ano ga ang ibig sabihin ng gwapo? Sa iba, ang gwapo matangos ang ilong. Sa iba, ang gwapo makinis ang balat. Sa iba, ang gwapo matangos ang ilong at parehong makinis ang balat. Sa iba, matangos ang ilong, makinis ang balat, matangkad. Sa iba, ang importante, hindi yung ilong, ang importante ay blue-eyed or green-eyed. Sa iba, ang importante matangkad. Sa iba, ang gusto, hindi matangkad, ayaw matangkad, gusto mapandak na malaki ang katawan. Ay hindi lahat tayo pare-pareho ng sukatan. Kagaya ng Newtonian physics, ang panukat nila ay ano, Euclidean geometry. Natatandaan, pinag-usapan natin. Sa Newtonian physics, Euclidean geometry ang ginagamit. Ang sukatan nila, height, width, length. Ay sa Einsteinian physics, ang ginagamit, height, width, length, and time. 4 na dimensions. Ay in fact, pwede kayong maraming dimensions, more than 4. Sa quantum physics, 6 na dimensions ang ginagamit. Sa string theory, sa quantum physics, 6 na dimensions ang ginagamit. Pwedeng sobra pa kung gusto ninyo. Ay ito ngayon ang tanong, 'pag magkakaiba kayo ng sukatan, paano niyo malalaman sinong tama at sinong mali? Halimbawa, napakasimple ng ating sinasabi lagi, what is music for you is noise for your grandparents. Papaano niyo sasabihin sinong tama sa inyo at sinong mali between you and your grandparents? Ay napakasimple. Ay pagka matanda na ay mga tanga na 'yan. Kaya 'wag nang 'wag nang pansinin. Ay puta niya, suntukan tayo pagka ganyan kayo mag-isip. Sige, 5 kayo lahat. Bagsak kayong lahat. So, ang ibig sabihin ng incommensurability, aray napakalaking word ano. Ang ibig sabihin ng incommensurability ay yung pagkakataon na hindi pare-pareho kayo ng sukatan. At dahil hindi kayo pare-pareho ng sukatan, hindi kayo masabing sino tama at sinong mali. Sa normal period ng science for example, pagka normal ang situation,
Ang pinag-uusapan lang empirical data, experimental data. Empirical data, yan ang sukatan. Under normal conditions. Ano iyong panukat sa iyong isda? Natatandaan ano, yung halimbawang isda. Ang empirical data lamang ang panukat mo. Depending on what you now observe with your empirical data, yun ang sasabihin mo, ari tama, ari mali. Eh kaso, yung empirical data mo useless pagka magkakaiba kayo ng mental models eh. Yan ang problema natin. What happens if you have different mental models? Yan. Pag merong alternative models, kagaya na rin, dali. So, yan, nabagal yung aking internet. Meron kayong alternative models kung na ibinibigay, nagko-compete sa lumang model X, bagong model Y, bagong model Z, bagong model A, bagong model B, bagong model C, etc. Pagka merong competing models na, ang tawag na dyan ay mayroong revolutionary period. Revolutionary period. Pag may revolutionary period, meron tayong incommensurability. Pag may incommensurability, experimental data is never enough. Experimental data is never enough. Meron kailangan dagdag na ingredient over and above sa panukat natin ng experimental data. Yun ang sinasabi natin. Kapag merong revolutionary period, kailangan mo pa rin ng experimental data, pero may idadagdag ka diyan. Yan. At diyan napapasok yung discussion nga natin earlier ng design thinking. Sa hindi alam itong pinag-uusapan natin, na kung paano naapektuhan ang ating thinking sa panahon ng may mga issues. Sa panahon ng may mga problems. Sa panahon ng we have to make a choice between alternatives. Sa panahon ng kailangan nating gumawa ng choice between alternatives, saan? Sa panahon ng revolution. Sa revolutionary period. Isa-isahin natin ha. Sa hindi nakakaintindi ng situation sa nature ng thinking natin involving issues and problems,
kapag meron tayong gagawing theory choice of principles sa panahon ng revolutionary period, anong sinasabi natin? Sa panahon ng revolutionary period, may incommensurability. Bakit? Kasi merong pagkakaiba ng conceptual framework. Bakit? Merong pagkakaiba ng theoretical frameworks. And sabi nga natin, in very simple terms, what is music for some is noise for others. What are parallel lines that do not intersect will become parallel lines that intersect for others, etc., etc. Maraming halimbawa. Sa hindi nakakaintindi ng ganyang sitwasyon, ang mangyayari nga ay sasabihin ninyo, it's all a matter of authority and power. It's all a matter of authority and power. Disiplina lang yan, kaya nagkakagulo tayo sa bayan natin. Disiplina lang yan, kaya nagkakagulo tayo sa ating korporasyon. Hindi natin malaman kung kaninong direksyon ang susundin. Doon baga sa sinabi ng presidente o ng vice president. Doon baga sa sinabi ng board members or sinabi ng chief executive officer o doon sa sinabi ng chief operating officer or sa sinabi ng chief finance officer or dumbaga sa sinabi ng chief technical officer or chief operating officer. Maraming pagkakataon na nagkakagayan. Ay papaano kung iba ang conceptual framework ng chairman of the board sa conceptual framework ng chief executive officer, paano kayo gagawa ng plano? Paano kayo magkakasundo sa plano? Paano kayo gagawa ng strategic direction for your corporation? How would a chairman having one conceptual framework in his mind different from the conceptual framework of the chief executive officer, how will he convince the chief executive officer, itong direction ko ang sundin natin at dahil ako mas tama? Yan ang gusto kong issue na pag-isipan nyo ngayon sa pagtatapos ng ating usapan. Sapagkat nangyayari yan. Ito pa ang isang malupit. Pwedeng nung kayo ay nag-aaral ngayong college, ito ang conceptual framework mo, aktivista ka. Pagka-graduate mo, nag-experience ka, naging mahusay kang negosyante at meron ka na ngayong korporasyon mo. Mag-iba ang iyong conceptual framework. Tapos yung iyong anak, na pareho mong mag-isip nung bata ka, sasabihin sa'yo, tatay, walang hiya ka. Naloko na. Kaninong conceptual framework ka susundin? Sa iyo dahil mas matanda ka? O dun sa anak mo dahil mas marami siyang alam, dahil mas maraming teknolohiya siyang natutunan at iba ang kinuha niyang mga courses sa college na hindi uso nung panahon mo. Dahil yung anak mo pwedeng mas maraming alam sa iyo, gawa ng siya ay may hawak ng computers, ikaw ay wala nung ikay bata. Papaano niyo i-settle yung issue pagka halimbawa ang inyong union sa inyong korporasyon, iba ang conceptual framework compare sa conceptual framework ng mga kapitalista ninyo sa inyong korporasyon, yung mga board members ninyo. Ngayon, halimbawa, given the conceptual framework ng mga taga-UP, sabi ng mga taga-UP, ang importante, health of the people. Hindi yung economy of the people. Yung economy of the people, unang-una, puta na, yung 10% ng Pilipinas, sila lang may-ari ng sobra sa kalahati ng negosyo sa Pilipinas eh. Ay pagka ang iyong inintindi yung negosyo, ay ang makikinabang ay yung top 10% lang. Ay yung mahihirap na siyang tinatamaan at nangangamatay sa mga ospital, sila pa ngayon ang napapabayaan. So sasabihin ng mga taga-UP, dapat ang ating aasikasuhin ay health. Sasabihin ng Department of Trade and Industry, dapat ang ating aasikasuhin ay ang ating economy. Sapagkat pag walang economy, walang gobyerno. Pag magkaiba kayo ng conceptual framework, maniniwala kayo sa China, yung isa naman maniniwala sa Amerika. Naloko na. Paano ngayon ang situation natin? Ganito eh.
Meron tayong history ng mundo from T of zero to T of n, time. Habang natakbo ang history ng mundo, ito ang nangyayari. Meron tayong normal period, pare-pareho tayo ng mental models. Dahil pare-pareho ng mental models, pare-pareho ng prediction, masaya ang mga tao. Kaso yung mental models natin ay nakakabangga ng anomalies. Yung mga anomalies, ang gagawin natin ay sasabihin natin, hindi, ano lang yan, human error lang yan, akala mo lang may mali. Ay ano, mangyayari, magpe-persist. Hindi lang siya magpe-persist, ibig sabihin nakikita ng iba, magpo-proliferate pa, dadami pa nakikita natin. Pagka nagkaroon ng proliferation ng anomalies, nagkakaroon na tayo ng crisis. Pag nagkakaroon na ng crisis, nagkakaroon na ng tendency, we question. We question the mental model. We question the mental model. Sino yun? We question the mental model, and then we give alternatives. So you now have X, Y, Z, A, B, C. So nagkakaroon ka ng revolutionary period. Hindi na siya normal. At nagkakaroon na kayo ng competition between alternatives. Ang problema, between alternatives, nagkakaroon ng incommensurability. Pag may incommensurability, then empirical data or experimental data, insufficient. Meron ng ibang ingredient na lalabas na pangangailangan para masabi alin ang tama at alin ang mali. So, ang sukatan natin goes beyond now our experimental data kasi the same experimental data mag-iibang tingin sa different mental models. Ay, sorry. Hindi ko pala na-share. Sorry. Wala po, share sa presentation. Oo nga, sorry ha. Ulitin natin. Ito yung pinag-uusapan natin, ano? Across time, sinasummarize ko lang pinag-uusapan natin. Meron tayong history. From T of 0 to T of n. Across time, as time moves on, meron tayong normal period na lahat ng tao, pare-pareho ng mental model. Say, tao sa inyong korporasyon, tao sa inyong project proponents, tao sa inyong bayan. Same mental models in your community. And therefore, walang problema. Kaso, every once in a while, may anomalies. May anomalies na lumalabas. Ano yung anomalies? Yung prediction mo based on your mental model does not happen given your observation. And yung anomalies nagpe-persist at pag minsan ay nagpo-proliferate pa. Pag may proliferation ng anomalies, magkakaroon ka na ng crisis. At pag nagkakaroon ng crisis, kino-question nyo na yung mental model. Pag kinwestiyon na yung mental model, then nagkakaroon na ng alternatives. Nagkakaroon na ng competition between alternatives. Ang tawag na dyan, revolutionary period. Sa revolutionary period, may competition between alternatives pero merong problema, nagkakaroon ng incommensurability. Pag may incommensurability, yung empirical data will not be sufficient anymore to determine what is right and what is wrong. Other components come in. Pero hindi pa natin pinag-uusapan yan. And this is now where we have our situation.
Kasi whether we like it or not, we know history of science, for example, inevitably magkakaroon ka uli ng normal science or normalcy sa iyong community. Pagka nagkaroon ka ng normal, period uli, magkakaroon uli ng same mental model, and unfortunately pagka nagkaroon ng mental model, one of these days magkakaroon ka uli ng anomalies. Bakit? Sabi nga natin kung kayo'y nag-aral ng mathematical logic na hindi naman, malalaman niyo may limits ang reasoning, eh. Given the limits of reasoning, inevitably yung inyong prediction magkakamali, eh. 'Pag nagkamali, 'yan, magkakaroon uli ng persistence of anomalies at then magkakaroon uli ng proliferation, then magkakaroon ka uli ng crisis. Paulit-ulit lang 'yan. Now, the key here is to understand this is how history happens, whether history, political history, economic history, cultural history, or scientific history. This is how history happens. And the key here is we need to understand ano ang proseso by which in a revolutionary period merong nagcha-champion such that nagkakaroon ka uli ng normalcy. At diyan natatapos ang usapan natin. Bakit? Ay putay na, naubusan ako ng oras. So, hanggang dito na lamang po tayo. Next meeting, pag-uusapan uli natin design thinking and pag-uusapan natin ano yung mga innovations na nangyayari, ano yung ah, mga bagay na nagagamit ng communities para magkaroon ng innovation and therefore new design. And therefore, you move on to a new normalcy. Hindi pa natin napapag-usapan yun. Alam lang natin, nagkakakrisis. Dito sa Pilipinas ngayon, may krisis tayo, kaya naghihiwa-hiwalay na. May alternatibo si Manny Pacquiao, may kanya na siyang partido, tatakbong for president. May alternatibo na si Isko Moreno, tatakbo na rin ng for presidency, kadi-declare lang kanina. Mamaya-maya magde-declare na rin si Leni Robredo. So meron na tayong alternatives, nasa revolutionary period na tayo. Bakit? Kasi yung dating model ng Davao Death Squad, model ng mga troll ay mukhang palso. Dahil ang mga prediction nila ay hindi nangyayari. At dahil dyan, mamimili tayo ng bago. Ano yung mga pangangailangan para magkaroon tayo ng bagong design? That's what design thinking is all about. Okay, maligayang araw po, magandang hapon, ingat lagi, bawal magkasakit.